isang bagay na pag-uusapan na importante sa ating buhay. Factor pa rin ito na may iko-connecta natin, interrelationship sa ating negosyo, sa ating career, sa ating buhay. Pero bago tayo magpatuloy mga kabayan, shout out po kay Mr. Danny Antalan at shout out po kay Rancel sa lahat po ng ating mga kababayan sa Candon City at sa Gabaon and Family Balancio dyan po sa San Fernando, La Union. Shout out po sa inyong lahat. So heto na po, hindi na po tayo magpaligoy-ligoy. Ano nga ba ang pag-uusapan natin sa hapong ito? Napaka-importante ito. Ito ay kung paano, anong sistema ang ating gagawin para masolve natin ang ating mga problema. Yan ang pag-uusapan natin, mga kabayan. Pero bago tayo magpatuloy, alamin muna natin kung ano ang problema. Ano nga ba yung problema? Ang problema po, according sa aking research, dahil gusto ko po itong ma-deliver ng maayos para maging concise and brief po sa ating lahat, sa ating kalaman, ang problema po, what is a problem according dito? Problem is a matter or situation regarded as a unwelcome or harmful and needing to be dealt with and overcome. Yan po ang ating pag-uusapan sa hapong ito. Shoutout po sa aking nagwa-watch ng video na ito. So ang pag-usapan po natin ay kung paano po natin mapapaglabanan, anong sistema ang ating gagawin para i-solve ang ating mga problema sa buhay. Mga kabayan, regardless anuman po ang situation mo sa buhay, ikaw man ay below 15 years old, 18 and above, 35 and above, o di kaya senior citizen or more than senior citizen, ito po ay napaka-importante po na ating malaman. Sapagkat sa ngayon, ang ating buhay, araw-araw po ay meron tayong problema. So, pero bago tayo magpatuloy, nasabi na natin kung ano ang definition ng ating problems. Gusto ko lang malaman po natin ang bawat isa po sa atin na ang problema po, marami pong category, pero ako na po magka-category according sa akin po, sa aking experience, ay mayroong problema na complicated, mayroon pong simple na problema, at mayroon din po namang weak na problema. So yan ang aalamin natin, ibabase natin ang ating mga problema na pag-aaralan sa hapong ito. Well, napakarami namang sitwasyon na magbigay tayo ng problema na nai-encounter natin. Pero ito, pinaliit ko na lamang at ginawan ko na lamang ng 5 problema dito natin mai-encounter. Una po, sa buhay, kabayan, estudyante ka man, o nagtatrabaho ka man, working student, o di kaya mayaman ka man, o highly professional ka man, teacher ka, doktor ka. Yes, tayo Sir JR, maputol nga lamang po. Welcome po sa Berlomabin Gabaon TV. So, pastor ka man, o ano man ang profession mo, kahit ano ka man, ay makikita mo ang mga problema na ito dito sa society. Ito na ibibigay ko na po. Una po ay ang financial problem. Sa maniwala po tayo, financial problem nabubulol po. Financial problem na i-encounter natin. Pangalawa po ay health problem. Sa mga kagaya ko, nasa middle age, lalong-lalo na sa mga nasa senior citizen, at yung mga kapwa nating tao na mayroon silang hereditary, na i-encounter natin ang health problem. Yan po talaga po. At ang pangatlo po ay ang relationship problem sa ating pamilya, sa ating mga kapatid, yung relationship natin sa ating church, sa ating organisasyon, o sa mga friends natin. Pasensya na po, babanggitin ko lang yung tropa na sinasabi nila. Nagkakaroon po tayo ng problema dyan. Hindi kaya sa mga relatives natin, nakikita natin yung problema. At isa pa, magbibigay pa ako ng isang
Sa area na makikita natin ang problema, ito po yung sa work natin. Sa work po natin, madalas makita natin yung problema. Pag nagtatrabaho ka na, ang sakit banggitin yung mayroong favoritism, mayroong sip-sip, mayroong kung ano-ano, ang sakit. Pero nakikita natin yung problema na yun. Minsan yung mishiring, hindi maganda yung pagka-hire, hindi siya nababagay sa posisyon na yan, may exploitation, kaya yan po, napaka-unique at napaka-totoo po talaga kasi yung sinasabi ko, based experience ko po. At yung panghuli po na ibibigay ko, 5 lang kasi marami kasing problema kung saan natin makikita eh. Pero yung pang-5, failure. Kahit ano pang failure mo kabayan sa exam mo, o sa nililigawan mo, sa misis mo, sa mga anak mo, sa business mo, sa career mo, o di kaya sa boxer ka, o di kaya may failure ka sa iyong business, doon mo makikita ang mga problema. Now, heto na po yung mga dapat nating gawin kung tayo po ay may problema. Unang-una po, kung may problema tayo, dapat po ay kinakailangan tayong magkaroon ng mahaba-habang pasensya. Patience po. Kailangan po ang patience kapag may problema tayo. Mapagpasensya po tayo at kung nandyan po tayo na tinutuhog ng problema talaga, kinakailangan sa ating pagpapasensya, kalmado tayo, mayroon tayong relasyon sa Diyos, nakapaligid yung pamilya natin, nakapaligid po yung ating mga mentors sa mga tao po na ating malalapitan. Ngayon, ang tanong, sino-sino at ano-ano naman itong mga binanggit ko? Siyempre, una sa lahat, kung isa kang anak, kapatid, yung mother, father mo. Yung mother, father mo po, yan ang unang-unang malalapitan mo kung may problema ka. Pangalawa, yung close friend mo, yung kapatid mo, kamag-anak mo na best friend mo, malalapitan mo po yan. At yung pastor ninyo, yung elders ninyo o pare sa mga Catholics or kahit hindi naman Catholics, pwede namang lumapit po sa pare. Yan po ang lalapitan natin. Malalapitan po natin yan. Yan ang unang-unang magagawa po natin kung mayroon tayong mga problema sa ating buhay. At ang pangalawa po, ugaliin po natin na tayo po ay mapanalangin. Kapag may problema tayo, kinakailangan na tayong mapanalangin, mapalapit sa Diyos, lahat po ng mga pwede na related po sa Diyos, sa churches, pwede po natin gawin yan. At yan po ang pangalawa. At ang pangatlo na ating gagawin ay kinakailangan po tayong magsaliksik. Kasi in the first place, pagdating ng problema, mayroong a gap na na-identify agad natin. Ma-identify mo naman agad kung anong problema mo. Pag nakita mo na yan, ito pala yung problema ko. So, ganun po. So, integrate na natin yung sinabi ko muna na tatlo. Sa financial po natin, financial problem po natin. Kapag ka nasa tama kang kasama, kapag may Diyos sa buhay mo, kapag ka na-advisean ka ng mga pastor mo, mga magulang mo, syempre sila yung unang-unang makakatulong sa'yo, mas magsisikap kang maghanap ng trabaho, mas magsisikap kang mag-overtime kung may trabaho ka na, mas magsisikap kang mag-invest, mas magsisikap kang magnegosyo kahit sa maliit lamang na paraan, kagaya ngayon, may mga vlogging, may mga affiliate marketing, pwede mong gawin yan. Nahaluan na po tayo ng business, pero totoo po. Pero simple po yan na problema. Ngayon, kapag sa health problem naman po, complicated po ito. Kasi sa health problem po kasi complicated. Bakit ko sinabi na complicated ito? Kasi po, kapag may sakit ka, minsan may sakit ka na nga, wala ka pang pera. Complicated po. At may sakit ka, hindi mo alam kung kailan masosolve yung problema mo. Unlike dito sa pinag-usapan natin sa financial, example, kung walang pang tuition yung anak mo, mayroon ka namang pwedeng ibenta, pag nabenta mo, very specific, okay na po yun, na-solve na po yun. Pero dito sa health problem,
complicated problem po ito mga kabayan. Sa totoo lang, complicated po ito. Dahil hindi mo po alam kung kailan ka po gagaling o ano. Kung ano ang mangyayari sa'yo, the worst case ay hindi mo alam kung kukunin tayo ng Diyos. Kaya, real talk na sinasabi ko, napaka-importante po na i-apply yung nabanggit ko, yung relasyon mo sa Diyos, yung mga magulang mo, yung sa tamang tao, sa pagtahak mo ng problema dito sa health, ay makikita mo na is complicated po yan. Dito naman, napapaloob yung mga advices ng doktor, lifestyle changes, nandun pa rin lagi yung mga religion kasi yung relationship natin sa Diyos eh. Pinakailangan talaga yan, hindi nawawala kasi yan sa pag-solve ng problem. Kasi may kasabihan, no man is an island. Kung mag-isa ka, mahina po tayo. Lagi na lang natin isipin yung when I am weak, I am strong. When I am strong, I am weak. Tandaan po natin lagi yan, mga kabayan. At ang pangatlo, mga kabayan, na kinakaroon ng problema, yung relationship natin sa ating mga magulang. Meron bang pasaway dyan? Minsan kasi hindi natin maiwasan yung pasaway, yung feeling mo mas paborito nila si kuya, si ate. Yan po, nagkakaroon po ng problema sa relationship sa ating mga kapatid, sa ating nanay, sa tatay. Ganun din po paano natin maayos yung mga problema na yon. Siyempre, meron pa rin si Lord, mayroon pa rin yung tamang pagbabasa ng mga Bible, tamang mga kasama, advice, ayan. At hindi lang yan ang makikita natin na problema na yan. Maging din po sa ating girlfriend, maging din po sa ating asawa, nagkakaroon din po tayo ng problema. Yung relationship natin sa ating co-teacher, yung relationship natin sa ating kasamahan sa trabaho. Kaya nag-a-arose po ang problema sa bagay na dyan. Kaya yung nasabi ko na sistema kung paano natin haharapin yung pagpapakumbaba, yung kinakailangan natin yung basbas ng Diyos, yung kinakailangan natin yung mga tamang tao, yung humble lang tayo, isang sistema talaga yan. Bagkus paiba-iba yung sinabi ko na pinanggagalingan ng problema, pero yung sistema, isa lang po. Ang malaman lang natin yung simple problem, complex problem, at saka yung weak problem. Kapag weak problem na po na, pag weak problem naman ang may kukunin natin, minsan napakahirap. Magbibigay tayo ng example na problema sa health, yung weak problem talaga, yung may mga cancers na tayo, yung pwede pa na po yung cancers talaga, nataningan na yung buhay, hindi mo alam kung naghahanap pa rin sila ng problema, alam mong may problema, hinahanap pa rin nila yung problema, wala pa silang nakitang solusyon. Kaya kung may weak problem, tinawag po yan na weak problem. Yung sinabi natin na complicated, may solusyon nahihirapan nga lang. Yung minsan, hindi mo alam kung kailan. Pero itong weak, may sakit ka na, meron ka nang karamdaman, hindi ma-detect kung ano, napakahirap po yun ang mga klase ng weak na problema sa buhay. Kaya mapalad pa rin tayo sa paningin ko kasi na ibibigay natin itong mga impormasyon na to, kahit may sakit ka o kahit na-fail ka sa anumang trabaho mo o sa exam mo, tumayo ka, at least simple yung problema natin, may solusyon, may magagawa tayo. Kaysa dito sa complicated sa weak problem, napakahirap, pero may solusyon pa rin naman. Yun ang ating faith sa Panginoon. Umasa tayo sa miracle, umasa tayo sa habag ng Diyos. Sinabi naman niya yan Yung John 3:16, panghawakan mo. For God so loved the world that whoever believe in Him, that He gave His only begotten Son, that whoever believe in Him shall not be perished, but shall have eternal life. So, panghawakan lang natin ang salita ng Diyos. Minsan hawakan natin ang salita ng Diyos, ipahawak natin yung kamay natin, hindi po yung tayo yung hawak. Kasi pag hawak tayo, pag nakawala, wala po tayo talaga. So sa pag-solve po ng problema, ako kasi ang dami ko na rin naging failure na pagdaanan na problema. Kaya alam ko po na ganun, nasasabi ko po na ganun. So yun po, nakita po natin yung sa relationship sa pamilya natin, sa financial, at saka sa health, at napuntahan natin yung trabaho natin. Ganun pa rin sa trabaho natin, yung sistema na ganun. Siyempre, kapag lagi kang sumisimba,
kapag ka lagi kang nagbabasa ng salita ng Diyos, tama yung mga kaibigan mo. Yung sinasabi ko naman na tama, hindi naman yung, halimbawa mayroon kang sekta, yung talagang nagpapakalinis, hindi naman po yan. Kasi ang buhay, may kanya-kanyang practices, may kanya-kanyang beliefs and cultures po. Siyempre, may mga ibang sekta rin na minsan mayroon silang gatherings, mayroon naman silang umiinom for occasions. Ganun po, hindi ko sinasabi yung porque yung tamang mga ganito yun ang samahan mo, hindi po. Ang vlog ko na ito po ay para po sa lahat ito. Wala pong nakatataas, wala pong mayaman, wala pong malinis, wala pong, lahat po ito para sa atin. Learning process po natin ito habang tayo ay may problema. Kaya napakaliwanag po yun na habang may problema tayo, lapitan natin yung mga tamang tao. At napag-usapan na natin sa trabaho, madalas kasi mayroong tampuhan, mayroong awayan at minsan character assassination. Yan po yung iwasan natin sa character assassination. Mahirap po yun. Isipin na lang po natin na kapag dumarating yung mga problemang yon, isipin natin na itong taong ko nagtatrabaho para rin sa pamilya. Baka in some other way, pwede kong masabi sa kanya ito in dialogue, yung one-on-one, para maayos namin yung problema. Ganun po, may mga sistema po. So, nakita po natin kung paano po natin ayusin yung mga problema sa sistema. At isa yung pangulit pag may failure, ito po yung mahirap. Yung failure kasi, weak problem ito minsan. Mayroong simple sa complicated pero kino-consider ko ito na weak. Kasi sa bandang Japan, marami pong nagpapakamatay kapag na-fail po sila sa bar exam, sa exam ng doktor, may mga hindi sila maabot na mga pangarap, nagkakaroon po sila ng weak problem. Hindi nila alam kung anong gagawin, kung may solusyon pa ba o wala, nagpapakamatay yung iba. Kaya tinawag kong weak. So, bago po ako mag-end up, ulitin po natin yung pinag-usapan natin. Sa problema po, meron po tayong simple problem, meron po tayong complicated problem, mayroon po tayong weak problem. Ayan po ang pinag-usapan natin. At ang problem po is a matter or situation regarded as unwelcome or harmful and needing to be dealt with and overcome. Yan po ang problems. At nagbigay po ako ng 5 kung saan natin nakikita ang mga problema. Ito po yung financial problem, health problem, relationship problem to the family, and to our works problem, and even failure problem. So, yan lamang po ang mabibigay ko sa live kong ito. Maraming salamat po sa lahat po ng sumubaybay at nakinig sa aking live. Ako po muli si Mr. Bernard Tubera Gabaon, ang nagsasabi sa inyong go negosyo, practical tips ang kailangan mo upang ikaw ay umasenso. Ako po si Mr. Bernard Tubera Gabaon, ang nagsasabi sa inyong God bless you po.